Ayan guys, so medyo crispy na yung mga edges niya. Lagay na rin natin yung rice. Ayan. Gusto ko kapag fried rice, yung parang nasusunog-sunog siya. Kaya dapat, pag nag-fried rice, ganito yung ang tawag nito? Yung pan, para magganon nyo talaga siya, hindi yung non-stick. Para magkaroon siya ng parang putong, ganun. Good morning everyone! Welcome back to another vlog! Today is a day off. Ayan. So, ngayon madami po tayong gagawin. Mag-e-edit tayo. Maglilinis naman ng bahay. Everyday lilis ng bahay. Wala nang ibang magawa. But more on mag-e-edit kasi kailangan na meron tayong video every Thursday, Saturday, Sunday, and Tuesday. Ayan. So, Thursday na bukas. So, I need to edit something. Tapos, syempre, mag-vlog pa rin tayo. Update sa buhay-buhay. Alam nyo guys, very lucky kami kahapon kasi konti lang yung naging pasyente ko. Diba, triage ako. Every time that I go to duty, especially when I'm in ER or triage, pinagpipray ko talaga na sana walang dumating na PUI, walang dumating na PUM. Kasi you'll never know na ngayon yung mga tao, guys. Tsaka sana yung mga walang signs and symptoms. Kasi kahit wala silang travel history, kung mga PUM, PUIs na ngayon. Kasi, basta may local transmission na talaga, guys. Kaya, nakaka-paranoid. And, mga doctors namin, kailangan din pag-ingatan kasi, diba, mamatay na yung mga doctors. Ilan na yung mga doctors na namatay. And one of our doctors is already in quarantine. Pero hindi naman dahil sa work niya sa hospital namin. Yung work niya sa ibang hospital. So, nakakuha na rin naman kami ng reliever namin para sa kanya. So, iba yung nakasama ko kahapon na doctor, which is, grabe guys, grabe. Alam niyo yung buong duty namin. Nag-usap lang kami about K-drama. Anong bago? Hindi naman siya bagong doktor, pero ngayon ko lang kasi siya nakasama na nag-duty. Pero nung noon pa daw, nung bago pa ako sa hospital, or nung wala pa ako sa hospital, nag-ano na daw siya dati, na try na din daw niya mag-duty. Tapos ngayon lang ulit siya nag-duty kasi nga wala kaming makuha na reliever. Tapos, yun, puro K-drama. Ang dami ko na tuloy lista sa mga K-drama na kailangan kong panoorin. Kasi nakakaloka si doktora. Ang dami niyang reseta na K-drama. Hey guys, so gagawa ko ng kimchi fried rice for my breakfast. Tapos magluluto na rin ako ng smoked fish para maluto yung mga nandito sa ref. So kailangan ko yung smoked fish. Tapos, ang isasahog ko sa fried rice is this ham from Wow. Ito lang kasi guys yung yung ham na made of chicken na wala siyang ang tawag nito, pork. So, chicken and beef lang siya. Tama ba ako? Oh, ito yung binibili namin dati nung nagre-review pa ako sa Baguio. Tapos, yung kimchi. Para akong Korean, ajuma. Ang dami, lilipat ko na din pala ito kasi masyado nang malaki tong container. Konti na lang to. Naamoy ko yung kimchi! Ayan. So, ililipat ko siya dito sa mga, jar na to. Ala, sana magkasya. 3 lang kasi to eh. Naku po, may gulay po. Ay, mag-gloves na lang pala ako. Sayang. Wait. Ito guys, meron akong kitchen gloves. Ito yung mga ginagamit ko lang din pag gumagawa ko ng kimchi. Ay, naku po. Pero kailangan ko ng spoon. Lamig. Para masiksik ko siya. Yung iba naman dito, siguro naman kasya na to ha. Hanggang tumalsik, Beshi. Ay, sana pala inuna kong nilagyan ito. Nasa huli ang pagsisisi.
pero hindi ko na nagamit yung ibang jar. Siya pang hugasan. Siya pang kukuha ng space. Wait lang. Tingnan mo, ang hirap. Ay, nakakasya pala ata lahat dito. Hi, Mia Laurel Joy! My goodness, what kind of brain cells? Hindi nagpa-function ng utak ko, bes. Ano ba naman yan? Sayang yung effort ko. Diba? Kung ma-pride ako, di ko na ito babalik eh. Pero accept natin ang mga pagkakamali sa buhay. Char! May hugot. Ano to ay? Yan. So, dalawa lang talaga yung nagkasya. May isa pa rin po na jar. Ano, hindi ata to ang takip niya. Hindi to ang takip niya. Hindi sila match. Ito pala ang takip niya. Dito na lang ako mangunguha ng mga pang daily use. Daily use. Magmi-mince lang ako guys ng bawang para sa fried rice. Tapos, imi-mince ko din yung ham. Para yun yung parang sahog niya. Sana okay siya, no? Naka-mix. Kuha lang tayo ng konti lang. 1, 2. Konti lang naman yung kakainin ko ngayon. 2 slice. Yan lang din natin ng maliliit. Sana hindi ito madurog, ano? Hopefully. Ay, sana po hindi po siya tumalsik. At nang baka matalsikan ng ating camera. Sa akin guys, hindi pa lang umiinit yung mantika, nilalagay ko na yung bawang para nalalagyan na niya. Pero in fairness, mainit na siya. Lagyan na rin natin tong ham. Oh my God! Ayan guys, so medyo crispy na yung mga edges niya. Lagay na rin natin yung rice. Ayan. Hindi na ako maglalagay dito guys ng salt kasi may lasa naman na tong ano eh, tong ham. Tapos maglalagay pa ako ng kimchi. Eh syempre may salt din yun. High in sodium din. Kaya ayan, ganyan lang siya. Ayan, okay na yan guys. Okay na yan, tama na yan. Baka kimchi na ang ulam natin yan. Baka mas madami na yung cabbage kaysa sa rice. Parang ganun na nga po ang nangyari. Ay, nakalimutan ko mag-fry ng egg. Kaya mo na. Sarap sana yung pang toppings. Alright. Gusto ko kapag fried rice yung parang nasusunog-sunog siya. Kaya dapat pag nag-fried rice, ganito yung ang tawag nito, yung pan, para maganon nyo talaga siya, hindi yung non-stick, para magkaroon siya ng parang putong, ganun. Ito na guys yung ating kimchi fried rice together with the tinapa there and vinegar. Kain na tayo guys! Dito na ako sa sala kakain guys kasi sobrang init po sa kusina. Ay, bet ko tong kimchi fried rice natin. Tikman muna natin. Yan, tikman natin. Ang winner talaga. In fairness masarap yung tandem nila ng ham. Kasi dati, tuna yung nilalagay ko dito guys. Kahit pala wala ka ng ulam dito. Hindi na ako
magko-coffee. Daw perfect sana to for coffee kasi mamaya gagawa ko ng dalgona na coffee para sa snack. So, yun na lang yung gagawin ko. Para hindi naman ako sobrang dami ng coffee na intake ko today. Kain tayo, guys. Hey, guys. Alam mo ba kanina habang kumakain ako, may kumatok. Kasi pala kaninang nagluluto ako, may kumakatok dyan. Akala daw nila wala ako. Eh, nagpapatugtog naman ako. Hindi ko narinig. Yan. May pabigay na relief goods ang barangay, guys. Kalain mo yun. Naalala nila ako. Ayan. Buksan natin. Ang alam ko bigas to eh. Tsaka, hindi ko lang alam kung anong laman. Pag to may nag-my day na naman na, edited na naman yung na-receive ko. Pero yan mo na. Bigyan na lang nila sa mas nangangailangan. Uy, may dalawa silang sardinas. Sakalain mo ang barangay namin. Oh. Oh, ha? May pasardinas sila. Tsaka bigas. Yan. At least, may pa-food sila, Maxi, just in case hindi na talaga kumakalabas. Yan, sardinas ng uulamin nila. Arte kasi ng mga aso, guys. Ayaw nila ng pure na dog food lang. Gusto nila may ulam talaga sila. Ay, madami naman yan. So, thank you. At least naalala nila ako. Ayan, guys. So, dinala ko na dito sa sala ang aking laptop. At ang aking... Ano ba, Peanut? Daan ka ng daan. Ang arte mo talaga. Dadaan na naman siya, guys. Minsan, pag dumaan ka, may ipit ka na. Yan. Tapos yung battery ko ng camera, mag-charge ako. Kasi low bat na to eh. Right, guys. Mag-edit tayo ng medyo madami-dami. Para tuloy-tuloy po ang ating upload. Para may mapanood kayo. Yan. Hey guys, time check. It's already 1:08 p.m. And kakatapos ko lang guys na mag-edit ng isang vlog. Tagal ko nag-edit ha, in fairness. Ang haba kasi, dami ko kasing clips. So, ang dami kong kinat-cut para hindi siya boring. Para maging short lang siya. So, 11 minutes lang naman na yung vlog natin. Ayoko kasi ng, ano guys, mahabang vlog. As much as possible. Mga maximum ko na sana yung 13 minutes. Ayoko nga nag-15 minutes. So, yun guys. So, ngayon, while waiting na mag-render yung aking video, kasi after niyang mag-render, I will edit another video na naman. I'm gonna watch another K-drama. Kasi, kagabi guys, hindi ko alam kung anong uunahin ko. Tapos may inuna na ako yung isang recommendation ng doktor namin na maganda nga daw. Kasi sabi niya, kung nagustuhan mo yung drama nila, ano, yung series ni Hyun Bin na yung Hyde, Jekyll, Me? Parang ganon. Yung may split personality siya. Magugustuhan mo din yung isa. Sabi niya, yung title niya is Kill Me, Heal Me. Kaso nga lang kasi, ang OA kasi ng itsura ng lalaki dun, guys. Kaya hindi ko siya tinuloy, nakadalawang episode na ako. Kalagitnaan ng dalawang episode, tinigil ko. Kasi yung lalaki, guys, kapag yung violent na personality niya yung pinapakita is, naka-eyeliner siya, besh. Naka-eyeliner siya. Nakakainis. Kaya ayoko. So, nag-iba ako. Ang pinanood ko na naman is, hala, ano yung pinanood ko? Oh my gosh. Hindi ko pala yung dinownload. Halala ko na guys. Lie to Me pala ata yun. Hanapin ko nga kung tama. Kasi kung yun. Ayun, parang nga. Ay, mali. Tama nga, Lie to Me. Pero isang episode, hindi ko pa nga natatapos yung isang episode, natulugan ko na siya actually kagabi. Pagod na pagod ako kasi maghapon kami nagdaldalan ng doktor na hindi na pagod sa trabaho, besh. Napagod ako makipagdaldalan sa doktor namin. Hey guys, this is Mia from the future and nag-edit na ako ng video na to and then I realized wala pa pala akong outro. So before I do the outro, mag-shoutout po muna tayo. Sinong isa-shoutout natin? Ayan, punta tayo sa mga ibang videos natin para makita. Ayan. So, shoutout po kay Marco Racion. Hello. And then kay Rosemary Sumulong. Hello, Sisi. Lagi kang nanonood. Thank you so much. Then, shoutout din kay Modest_Melon. Ayan.
Gusto ko yung comment niya, besh, kasi may kasama rin daw sila sa duty na ang sarap-sarap daw sa tulog, yung bahay lang ang mood. And then, hello din kay Sis Rachel Calderon Balan. And then, kay uncle ko, si Raymond Caberto, na laging nanonood. Yun. At kay Sis Mary. So, yun lang guys. I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Guys, 12 minutes na akong nagmi-mix. Tapos inad ko na rin yung isa. Bali, naging dalawa na. And yet, yung consistency niya is ganito pa rin. Para siyang caramel. I don't know. Tutuloy ko pa ba to? Para hindi siya worth it. Feeling ko hindi to magpa-float kasi dapat yung kanyang consistency para siyang icing dapat. But we'll see. We'll see. Huminahon. Huminahon gatas. Kinakaba. Nako. Fail talaga to. What?